Ito yung video tutorial natin nitong H-Link high power AP. So, yung WAN port ng antenna ikakabit mo sa PoE port ng adapter. Tapos yung LAN port ng adapter, diretso na siya sa desktop natin or laptop. This is para sure na ma-configure talaga siya ng hindi DC. So, then punta ka sa Open Network and Sharing Center. Sa akin ganito, yung parang may network command. Pwede ka rin pumunta gamit yung control panel, which is para pare-pareho talaga sa lahat. Kaya ko lang itong charger. Okay. So kapag via control panel, you can go to network and internet, and then you go to network and sharing center. Tapos punta ka sa change adapter settings. Okay. And then properties. Okay, then version 4 IPv4 IPv4, and then you go to 192.168.188, let's say 23, kasi yung ano natin, ang IP ng access point natin is 192.168.188.253. Kaya ilalagay natin sa gateway so that we can access it gamit ang Google Chrome. So kapag na-change mo na yun, mawawalan ka ng internet. Actually wala naman in the first place kasi yung ikakabit mo doon is just the AP, the access point. So punta ka sa Chrome or Mozilla, you go to 192.168.253, which is actually yung IP ng ating access point, which is ito. So Intelligent 300M wireless outdoor CPE or AP. So ang device login is admin, tapos palitan natin kaagad yun, and go to login. Admin lang kapag bagong ano siya. Punta kaagad sa manage, and then modify password, kasi delikado admin lang yung password eh. So papalitan kayo sa akin. So, kayo na bahala ano yung new password. Tapos, confirm password. Apply na kagad. Okay. Tapos, ipapabalik kayo dito kasi papalagin kayo gamit yung inyong new password. So, you can go to wizard. Click mo yan siya. So, actually, yung mahalaga is malaman mo na naka-AP mode siya. You can go to gateway, WDS, switch mode, or repeater mode. Tayo sa AP mode. In this mode, the AP wireless interface and cable are bridging together without NAT, firewall, and all network-related functions. So basically, ginagamit mo lang daw yung antenna as access point. Say ito, lalagay ko siya sa LPBP sa Wi-Fi. So, yung purpose ng antenna ko is hindi siya pang routing or repeater. Ginagamit ko lang siya pang ano, dun yung mag-connect yung mga client ko, then papasok siya dun sa Orange Pi PC na ginagamit ko with LPB. Okay. So, ang current mode daw is AP mode. So, okay na yan. Click mo yung Wi-Fi. Then, palitan yung pangalan, syempre. Okay. Edit natin yan. So, lagay ko lang siya as piso Wi-Fi rent. Okay. So, bandwidth 20M and 40M or 40M. Sila yung bahala. Then, automatic na yung channel. Oops. Tapos, encryption, open lang tayo. Hindi natin guys kailangan ng password dito. Kailangan natin is open siya. Okay. So, click natin yung apply. Please wait. So, magpapalit siya. Actually, tayo lang natin ng konti. Yan. So, you can go to advanced. So, anong meron dito? Yung region, actually time region lang naman yan. So, Beijing, China is almost similar. Nasa ano lang ito. Okay, I think China na yung pwede natin piliin dito. Okay lang. 2G mode, 11BG, 11NG. Okay. Multicast,
Depende sa ano, kayo yung bahala kung ano yung edit nyo dito. Okay. Okay, maximum per AP, double LAN partition. Anyways, hindi ko na masyadong i-open to kasi actually itong 2 digit distance is pwede mo daw i-increase. Okay. This is for point to point kapag gagamitin mo siya for P2P. So pwede mo daw yan siyang iangat. Okay. Yung range niya. So maximum 20 kilometer feed. So try kong ganito kasi hindi ko pa na-try na ganito. Okay. And then pala tayo ngayon, pinakamahalaga is network. So sa Wi-Fi basically yung pinakamahalaga na mag-change lang ako ng pangalan. Get IP from AC, gamitin natin static. Kasi medyo alam ko naman yung IP gateway ng LPB. So gagamit na lang ako ng static. So ang gagamitin kong IP ng ano ko is 10.0.0.2. Which is IP. Yan daw yung magiging IP ng aking extender. So gateway is 10.0.0.1. Okay, based sa sa LPB, and then usually yung gamit kong DNS is always 8.8.8.8 tsaka 8.8.4, which is actually Google DNS. Okay, then apply. Actually after nito tapos na. Okay, tapos na yung config mo pagkatapos nito. So yun lang. Yung sa may advanced option sa Wi-Fi, kayo nang bahala dun, gusto nyo subukan yung multicast. Kasi kung nabasa ko yung definition ng multicast is para daw yun kapag marami na talagang user yung ating machine. So mag-disconnect na siya kasi nagpalit na siya ng IP, naging 10.0.0.2. Okay? Tapos yung network ko, di ba naka-fix yung IP ko sa 192.168.188. 253. So paano ko i-connect, paano ko connect sa let's say gusto kong connect ulit sa aking access point. So 10.0.0, let's say 22, ganyan. Okay. Tapos yung gateway gagawin ko lang 10.0.0.2. Which is yung bagong, di ba pinalitan ko yung IP? Ito yung bagong IP ng access point. So pag palit ko ng network, after niya mag-reset ng konti, pwede na akong kumonek ulit sa 10.0.0.2, which is yung ating machine. Di ba, parang ginawa ko kasi kanina, pinalitan ko siya ng static IP. Okay, so yun, FAT AP mode. Okay, so nakalagay dun lahat, status on, static IP 10.0.0.2, yung MAC address. Okay, MAC address ng Wi-Fi, MAC address ng LAN. And okay, ayan, pangalan niya is PSY Prebendo Auto, tapos encrypt open. So I guess that's all. Ito kapag let's say, kaya tinuro ko paano mag-connect ulit sa 10.0.0.2 kasi baka gusto mong palitan ulit yung pangalan ng PSY Prebendo. So ayan, thank you for watching.